Yan, Laika Ragunot. Ingat po kayo. Ayan, maraming salamat. Yala Hilason, hello Sisi. Ayan, signal number 3 dito sa amin sa Pangasinan. Win Baker, ayan, signal number 3 dito, ano, Beshi. Accountant ni Charing Channel, TM's Corner. Maraming salamat sa patamsak. Jane Namu, ayan. Mega love shoutout. Maraming salamat sis. Maraming salamat. Signal number 3 kami. Ayan, mega love shoutout to 3 million people in the house. May umayambon-ambon ng konti. Ay, maraming salamat. Tapos na kami kanina pa.